Sa pagbubukas ng National Science and Technology Week sa Mindanao, hindi lang mga ahensya ng gobyerno at akademya ang nakilahok sa pagtitipon, kundi mga policymakers, public officials at mga miyembro ng legislative body. Isa sa amin nakausap si Congressman Christopher Toft de Venecia, member of the Philippine House of Representatives for the 4th District of Pangasinan, na isa sa mga lobbyist ng Balik Scientist Act na naipasa noong June 15, 2018. Tunghayan ang kanyang panayam sa mga scientists ng Pilipinas maging ang pasilip sa kanyang isinusulong na Philippine Space Agency Act. Dito lang sa DOSTv, Science for the People. At ngayon naman mga kaibigan, mapalad tayo at makakasama natin of course, Congressman Christopher de Venecia. Magandang araw, sir! Hello to the viewers. Magandang araw sa inyo. Alright, sir. Siyempre, kunin mo namin yung views nyo. Ngayon, nagtitipon-tipon tayo sa Mindanao para sa National Science and Technology Week for the Mindanao people. Anong masasabi nyo nagsama-sama ngayon ng mga stakeholders, politicians, and academe? Well, it's very exciting, no? Nung imbitahan ako ni Sec Boy, I was very happy to oblige. I'm happy na wala rin conflict sa schedule. Sa distrito ako sa Pangasinan and other commitments. So immediately I flew to join the opening ceremonies. We had a press conference this morning. And then, yun nga, nagsalita si Congressman Carlo Nograles early this afternoon. And then we had some performances. And then, yun nga, in-open natin yung mga booths. And nakita natin lahat ng mga innovations in science and technology. Siyempre, nai-impress ako and maraming mga bagay na hindi mo akalain na posible pala. Again, innovation. It's one of the keywords na binanggit rin kanina ni President Duterte sa kanyang message sa mga attendees ng event. It's one of the touchstones also of his 10-point economic agenda. Yung pag-develop sa science and technology as well as cultural arts as a driver of our economic growth. Kung hindi tayo makipagsabayan, mapapag-iwanan tayo. And isa sa mga nabanggit rin dun sa Philippine Development Plan na prepare ng NEDA is yung shift natin to a knowledge economy. Kasi, di ba sabi nga ni Ernie Baron, knowledge is power. And yung knowledge actually, like yung patents, yung mga bagong kalaman, nagiging source rin siya, hindi lamang ng pride para sa mga kababayan natin, kundi source siya ng pagiging progresibo at nagiging source of economic growth rin para sa bansa. So, mainam na medyo we are heading in that direction. And nakita mo naman, very high yung moral ng lahat ng mga beneficiaries, mula dun sa mga Marawi scholars, dun sa mga balik scientists natin, na sabi ko sa kanila, since na sign na into law yung Balik Scientist Act, na tinulungan natin i-usher sa lower house as in our capacity as a majority leader, mas may institutionalize, mas mabibigyan ng pondo, mas lalago pa yung mga benepisyong matatanggap ng mga balik scientists. So dun sa mga kausap namin ngayon, thank you for your sacrifice kasi kumbaga yung package lang hindi pa ganun ka-attractive, pero yung mga susunod sa kanila mas attractive na. So sila yung mga predecessors ko na nagsakripisyo para mas umunlad yung mga susunod sa kanila. So, masaya naman sila kasi
in a way, nakatulong din sila para sa uh, pag-engender nung passage nung Balik Scientist Act. So yun nga, hindi rin naging madali, sir. Siyempre, di ba, alam natin na bawat batas may proseso. Yung iba nga, ang tagal-tagal na ilang years na bago pa na isa sa batas talaga yung isang proposal, hindi ba? Pero ito, naging katuwang kayo para magkaroon ng katuparan, konting step na lang, nandun na yung batas. Sometimes it's all about timing also. Yes. It's all about the priorities of the administration. Nung unang banggit pa lang ng 10-point economic agenda ni Pangulong Duterte, pagkatapos niya manalo dun sa recent election, all of a sudden, medyo maraming mga nabuhayan, maraming mga na-excite. Pati ako, to be honest, kasi nabanggit doon yung culture and the arts as well as yung science and technology. I didn't know much about science and technology until yun nga, na-involve ako sa maraming mga initiatives sa lower house. Nag-immerse ako, mga stakeholders na mga kausap ko, sa mga trade fairs na inattendan ko, sa aking pakipagtalasdasan kay Secboy. Gaya pala, no, parang pareho yung mga opportunities, yung mga potential na pwedeng i-harness at i-nourish sa mga fields ng arts and culture and ng science and technology. And I've realized after 2 budget seasons that if we had allocated bigger budgets to the field of science and technology, perhaps marami sa mga problema na kinakaharap ng ating bansa nalutas na. Kasi ang daming mga research, ang daming mga pag-aaral na in-undertake ng ating mga universities, ng ating mga stakeholders sa science and technology. Kuna lang siguro sa marketing, market linkages, yung mga companies, multinationals na bibili, magpa-patent, mag-mainstream ng kanilang mga best practices. And yeah, if only more funding was allocated to the field, most likely matagal na tayong kumbaga umasenso. So but I'm happy that it's sort of going in that direction. So, syempre kayo bilang isang batang mambabata, of course, sa science and technology, ang bilis ng pagtakbo ng panahon at tumatakbo rin ng mabilis ang technology. Do you have any other projects na makakasuporta dito sa STEM or Science, Technology, Engineering program? Well, not necessarily project, but in terms of future legislation na gusto nating i-usher, so mga policy development, isa sa exciting endeavors natin ngayon is yung pagsulong ng Philippine Space Agency Act. At tayo po yung TWG chair na na-assign sa pag-workshop, pag-hear ng batas, and medyo na fine-tune natin yung 4 na bills na na-file sa lower house na consolidate. And sa kagandahang palad is na-approve unanimously sa committee level. It's now in the Committee on Appropriations, and we were able to get a commitment from Kong Carlo Nograles earlier this afternoon na i-hear na finally yung bill ng Philippine Space Agency, which has very, very exciting and very, very noble objectives. Of course, yung pag-develop ng Philippine Space Utilization Policy, and that policy will serve as the strategic roadmap for our country to be space capable and to be spacefaring. Kasi alam nyo naman, huling-huli na tayo sa space race. And then second, yung pag-utilize ng space, science and technology, exploration and applications na talaga nakakatulong sa maraming areas of our statecraft. So nandyan yung, of course, yung ating national security, nandyan yung hazard management, nandyan yung industry building, nandyan yung education and awareness. You asked about the STEM or the STEAM. STEM or Ju- science, yes. Or I think now it's STEAM kasi agriculture is also there. Oh, yes. So parang makakatulong rin yun sa pag-bolster ng appreciation at ng excitement ng ating mga youth Tama. sa pagpasok sa siyensya at sa teknolohiya. Syempre nandyan rin yung ating linkages and yung ating mga international areas for international cooperation. Kasi alam ng maraming mga nasa science and technology field na we are signatory to several treaties.
Not all because we are not capable of being a signatory in all treaties kasi wala man tayong space agency unlike the others. Pero kahit papaano is, kumbaga, mas may improve yung ating soft power, yung ating pakikipag-ugnayan sa ibang mga bansa sa larangan ng siyensya. Though marami pang iba't ibang factors na may tuturing na tila nga daw nahuhuli pa ang bansa natin pagdating sa science and technology, di ba sir? Pero ano yung pinaka-main factor na nakikita nyo kung bakit nga ba nahuhuli pa rin ang Pilipinas? Siguro resources, kulang yung pondo na ilalaan sa science and technology field. DOST is probably one of the lowest funded agencies. Not for anything, it's just really a lack of funds. And grabe siguro yung demand dun sa ibang mga sektor. Of course, infrastructure was one of the 3 I's that was mentioned by President Duterte earlier, and that's why we are in an era of build, build, build. So we undertook a grueling train or tax reform acceleration para mapondaan yung build, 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 which will also spearhead yung growth, economic growth and development, especially in the countryside. Tamang-tama ang ating tagline ika nga ay Science for the People. So lahat ng initiatives with the Department of Science and Technology ay hinihimay natin at iniaabot natin sa bawat sulok ng bansa. Even sa kalawakan, di ba sir? Let me just end with a soundbite from the head of the JAXA, or the Japanese Aerospace Exploration Agency. Parang we met in a benchmarking trip maybe late last year, and maganda yung kinalabasan ng meeting. They have committed to providing us technical assistance for the development of our Philippine Space Agency. But something na tumatak sa akin is that all of these advancements in the field of science and technology, yung mga kaalaman na nakakalap natin, yung data na nag-gather natin sa outer space through satellite technology, through Earth observation facilities, and many other frontiers that we have yet to actually conquer and explore as a country. It is all rendered useless kung hindi mo siya mako-connect to the ground. And it kind of resonates with what you said, na parang it's like innovation for the people. Because innovation is rendered useless kung hindi siya mapapakinabangan ng taong bayan. So, I encourage yung mga youth natin na pumasok sa field of science and technology. And of course, parenthesis, arts and culture as well. Kasi, priority ko rin yun. Correct. Oo, artist ako eh. Nasa dugo. So, pumasok kayo sa mga fields na to kasi parang, believe it or not, ang laki ng role na ipe-play ninyo sa nation building at sa pagkabuo ng bansa natin, sa role ninyo sa pagtaguyod ng ating pinakamamahal na Pilipinas. Maraming salamat, sir. Thank you. Very well said. Thank you. Nakakatuwa at makasama namin kayo at maging katuwang namin kayo sa pagtataguyod pa ng science and technology. Alright, Maraming thank you salamat. so much. At ngayon naman po makakasama naman natin si Mr. Rene Chavez para ipakilala at explain sa atin yung kanyang invention or innovation. Magandang araw, sir. Gandang hapon po, ma'am. So, sa innovation ko po, para po ito sa Kitotol program ng automotive technology sa automotive truck. Ibig sabihin nito, yung development ng innovation ko is mas mabilis matuto yung estudyante kumpara sa dati, yung traditional na
pag-aaralan na lecture, libro, ganun lang, walang practical application. So sa design ko nito, mayroon siyang practical application at the same time combined with theoretical discussion. So ginawa ko ito para makatulong sa bayan, especially ngayon sa offer sa Keto 12 program ng DepEd, mayroon tayong Keto 12 program na automotive truck, ngunit kulang tayo ng equipment. Ito yung sagot ngayon sa pangangailangan ng automotive students. Ayun. Siguro pakita natin, sir, no? Explain natin isa-isa itong mga kuryenteng nakikita natin. Okay. Kayo na, sir. Okay. Kasi itong board, yung circuit board dito, control, parang dashboard ng sasakyan. Lahat ng mga control andito at saka yung system supply papunta doon. Kung titingnan mo, i-signal light ko, ganun din. Yung anong makikita sa sasakyan na reality, ganun din dito sa board na ginawa ko sa trainer model. Then mayroon siyang park light, then headlight, ganun. Okay, then ito yung mga traditional na mga circuit para sa isang innovation. Yes. Okay. Ngayon, kung papunta tayo sa high-tech, gagamit na tayo ng remote para maglalak siya. Okay? Then maglalak na siya, ibig sabihin hindi na siya mag-open. Then i-open natin. Okay? Ito yung kasama ng technology para sa patutunan ng mga estudyante ng senior high. At saka yung power window system niya, andito nakakabit, kasama sa pag-aaralan ng mga estudyante. So, ibig sabihin, yung estudyante, hindi lang sila matututo sa basic electrical system ng sasakyan, matututo pa sa latest technology ng sasakyan ngayon. So nakakatuwa, ito talaga, makikita natin yung itsura ng reality talaga ng isang sasakyan. Sabi nyo nga kanina, di ba, yung usually nag-aaral tayo by the book lang eh. Ito, very hands-on. Okay, so yung mga kuryente naman na yan, yan, pwede niyo po explain sa amin. Ano naman ang purpose niyan? Okay, itong mga kuryente dito, ito yung application ng real ng mga wires papuntang headlight. Dito, yung control, malalaman ng estudyante paano magkabit ng headlight. Andito, yung headlight high, ito yung headlight high. Ito, headlight high at saka headlight low. Ito siya. So, ibig sabihin, pag ang estudyante mag hands-on activities nito, mas mabilis silang matututo. Kasi mayroon ngang manual. Kasali dito yung manual na matutunan nila dito sa libro o sa book. So, mas madali silang matuto at saka may scoring system. Mayroon silang score, malalaman natin yung improvement ng learning process ng student because ini-evaluate siya bawat practice niya. So yun nandito, sir, electrical, car alarm, and Central locking system, power window, kasama ng power window ng sasakyan. okay. At nabalitaan ko na kayo din ay nanalo na dun sa ating regional invention and ano ba to? Exhibit. Ayun. Yes po, last year, 2017, ako po yung second placer ng RISE sa regional invention sa Region 10. Ito ba yung entry niyo? Ito po yung entry ko. Dalawa yung entry ko, ngunit ito yung nanalo, isa. Kasama ito sa research nung sa masteral ko na pag-aaral. Baka meron kayo mensahe at dun sa mga ibang school na pwedeng i-adopt yung itong invention ninyo, saan sila pwede makipag-ugnayan? Okay. Kung makipag-ugnayan kayo about dito sa innovation ko, kasi maganda ito, sagot ito sa Keto 12 program sa automotive truck, maaari lamang kumunta kayo ng Bukidnon State University kasi ito yung paralan na magbibigay ng communication between government to government kasi kung government to government ang transaction, wala na pong may palisiya kasi na wala ng bidding because head-to-head na office ang may control sa communication at saka mura kumpara sa ibang bansa. Kasi kadalasan, ibang bansa ang ino-orderan natin ng trainer model. Ngayon, dito na sa Pilipinas, sa Bukidnon State University na. Congratulations, sir, and thank you. Missed an episode? Want to try Pinoy recipe? Or check today's weather? Or perhaps just be amazed at events, people, and places of science, technology, and innovation. Get them all here via the DOSTv app. Just download the app and you'll see the shows anytime, anywhere. Don't be left behind. Be updated and watch DOSTv. DOSTv app. Now available on Google Play.
ikatlong araw ng National Science and Technology Week 2018, bisitahin natin ang Science, Technology and Innovation Cluster kung nasaan ang interactive activities na kinagigiliwan ng ating mga students mula sa iba't ibang schools and universities. Kaya naman, para wala kayong #FOMO or fear of missing out, halina at makisaya na sa NSTW 2018. Minsan lang to guys, kaya sulitin nyo na. Kitang-kita nga ang saya sa mga exhibitors at mga bumibisitang kabataan dito sa NSTW 2018. Nakilala natin ang isang innovator mula sa NRCP na si Dr. Heidi Barcelo Makahilig na may proyekto tungkol sa Mother Tongue Reading Proficiency. Ngayon naman pa makakasama natin si Dr. Heidi Makahilig para explain sa atin kung ano nga ba itong kanyang research. Hi, Dr. Heidi. Morning! Good morning everyone. So ano ba itong yung ginawang research? Ang research na ito ay isang word lists that is for kinder to grade 3 for the 7 languages that is mostly used in the Philippines. So 7 languages lang. Bakit 7? Actually, yung 7 languages na yon ay 7 doon sa 19 na languages na in-identify ng DepEd na gagamitin for the mother tongue-based multilingual education ng bagong curriculum. So pwede nyo himayin sa amin ano-ano yung 7 languages na ito? These are Tagalog, Cebuano, Waray, Hiligaynon, Ilocano, Bicolano, and Kapampangan. Ayun, hinihintay ko yung Kapampangan eh. Talagang marami kasing Kapampangan dito, ma'am, di ba? Pero bakit 7? So, sabi nyo nga 19, di ba? Meron tayo. Right. But it's dialect. A dialect is actually a variation of a language. Just like what I said earlier, Tagalog is a Philippine language, pero yung dialects niya ay yung iba't ibang variations niya. Like for example, Tagalog Manila, Tagalog Bulacan, Tagalog Batangas, Tagalog Laguna, etc. etc. Pero ibig sabihin ba nito, kailangan halimbawa kinder to grade 3, That's right. makabisado niya o matandaan niya itong mga languages na to? Not necessarily, no. Yung word list na ito is actually yung sight words na tinatawag sa field ng teaching, ng education for early reading, that a child should have a set of sight words na magde-determine ng kanyang vocabulary at saka pre-reading skills, which means na kapag ka hindi niya alam o hindi niya ma-identify yung mga words na ito by sight, pwedeng sabihing mababang vocabulary skill niya and at the same time apektado yung kanyang reading skills. Right. So dapat talaga meron pa rin tayo evaluation sa mga students, di ba? Gaano kadalas ba, ma'am? That's right. Actually, yung tool na nagawa rito is meant for assessment, no? It's an assessment tool para ma-determine kung ang bata mula kinder hanggang grade 3 ay nakaka-recognize ng mga words doon sa kanyang mother tongue. And later on, talagang itong magagamit nila to become successful, di ba, ma'am? And then learning becomes easier. Meron kayong mensahe po doon sa ating mga taga-subaybay? So actually, para sa mga teachers po, sana po ay if you have problems with your students in learning how to read, you can reach out to us at the PNU Center for Reading and Literacy because I can help you in the use of the word lists for assessing your students' vocabulary and pre-reading skills. Thank you so much, Dr. Heidi, and congratulations po. Nakasama po natin, Dr. Heidi Makahilig. Wala ngang maiwan dito sa NSTW dahil pati ang mga kapatid natin mga may special needs, mayroon ding exhibit for them. Tulad ng therapeutic handlooms kung saan namin nakilala si Maki na nagpasample pa ng paghahabi sa amin. Todo na ang saya dito sa World Trade Center. Kaya naman, sugod na mga kapatid. Samahan niyo pa kami hanggang Sabado dito sa NSTW 2018.
Magandang araw ho sa lahat ng ating mga kababayan. Update sa minomonitor nating si Bagyong Inday na nanatili na sa tropical storm category ho ito. Taglay ang lakas ng hangin umaabot sa 80 kilometers per hour near the center at pagbugso pong umaabot pa sa 105 kilometers per hour. Sa kasalukuyan ay namataan ang sentro nito sa layong 995 kilometers, hilag ng silangan huyan ng Basco, Batanes, moving northwest at 15 kilometers per hour. Wala po itong direktang epekto o malakas na epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan, kaya't wala po tayong nakataas sa tropical cyclone warning signals sa anumang bahagi ng ating landmass. Although yung southwest monsoon o yung hanging habagat patuloy pong pinag-iigting at pinalalakas itong si tropical storm Inday. At sa ngayon, patuloy po ito nagkukos ng mga moderate to occasionally heavy rains, particularly sa western section huyan ng northern and central Luzon, including Metro Manila at maging doon po sa extreme northern Luzon. Base po sa forecast track na ipinalabas ng Pag-asa, posible pa rin na by Saturday ay nasa labas na po ito ng ating area of responsibility. Gayunpaman, katulad nga po ng nabanggit ko, kahit wala po itong direktang epekto o wala pong nakataas na tropical cyclone warning signals sa anumang bahagi ng ating landmass, yung hanging habagat na ini-enhance niya ay nagkukos pa rin ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating landmass. At dito nga po sa Batanes, Babueng Group of Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, at Bataan, Zambales, maging dito sa Kamaynilaan. Inaasahan pa rin natin ng monsoon rains sa umiyong mga pagulan dulot ng habagat. Posible ang moderate to occasionally heavy rains na maaaring magdulot pa rin ng mga flash floods at landslides, especially in low-lying and mountainous areas. Sa nalalabing bahagi ho ng Luzon, ay iniasahan natin ang pamisa-misa ang pagulan pa rin o yung occasional rains. At kaya pinag-aalerto pa rin natin ang ating mga kababayan at pinag-iingat at wag ho natin kalimutan magdala ng payong saan man po ang ating tungo sa araw na ito bilang panangga sa mga posibilidad ng pagulan, lalong-lalo na po sa mga nabanggit kong lugar. Sa Visayas at Mindanao naman, patuloy na makaranas ho tayo ng generally fair weather doon. Visayas at Mindanao, wala ho tayong inaasahang malawakang pag-ulan, maliban na lamang sa mga isolated thunderstorms, isolated rain showers and thunderstorms. Sa Cebu, 33 degrees Celsius ang pwedeng maging maximum temperature natin for today. At sa Tacloban naman ay 34 ang ating forecast for today, habang 33 degrees Celsius sa Davao City. At paalala pa rin natin sa ating mga kababayan, mga ngingisda, nakataas pa rin ang ating gale warning sa Bataan and Zambales, nakataas ang ating gale warning doon, kahit hindi pa rin pinapayagan ng Coast Guard na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa mga nabanggitong lugar dahil inaasahan pa rin ho natin na posibleng maging maalon hanggang sa napakaalon pa rin ang ating karagatan dito. The rest of Luzon ay ina-expect natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Samantala, para naman ho sa ating weather outlook in the next 3 days dito sa Metro Manila, bukas po ay occasional rains pa rin ang inaasahan natin. However, pagdating ng Sunday at Monday, posible pa rin ang light to moderate rains, maulap na kalangitan na may mahina hanggang sa katamtamang mga pagulan at pagkidlat, pagkulog. Samantala sa Baguio City naman, bukas ay monsoon rains pa rin ang iiral. Mga pag-ulan dulot ng habagat habang Sunday and Monday, posible ho ang paminsan-minsang pagbugso ng ulan. Dito naman sa Legazpi City, bukas ay light to moderate rains habang over Sunday and Monday, posible na pong mag-improve ang weather natin doon, having partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Dito naman sa Metro Cebu, in the next 3 days ay inasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan with possibilities of thunderstorms in the afternoon or evening. And finally, sa Metro Davao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din na kalangitan ang inaasahan natin na maliban na lamang sa localized thunderstorms in the afternoon or evening. At ang sunrise natin kanina is 5:36 in the morning. Inaasahan natin lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:29 ng hapon. Ito po si Lori Din de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw ho. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net.
Sa tulong ng mga public officials natin sa bawat sulok ng bansa, walang dudang makakamit natin ang inaasam na makabagong batas patungkol sa siyensya, teknolohiya at matematika. Kung lahat ng ito ay may isa sa katuparan sa Kongreso, siguradong malapit na tayo sa epektibo at makabagong siyensya ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyong palagiang panonood ng mga kasalukuyang pangyayari sa mundo ng agham at teknolohiya. Ako po si Jel Miranda, hanggang sa muli. At ito po ang DOSTv, Science for the People.